I'ma make you pump like that. Make you pump like that. Make you pump like that. Make you I'm sexy and I know it. Sorry, hindi ko narinig pa yung sabihin. Katsuri. I'm sexy and I know it. Yung ano to, pares lang. Kaya, yung pala, ito pala pinakita ko eh. Ngayon, magpapainit na ako ng kawali. Kaya kasi, pwede nyo ano yun na, pwede nyo i-oven, iluto sa microwave, oven. Ako naman, gagamitin ko. Yun. Hindi ko magalagay ng mantika. Ngayon, stock cooking na tayo. Guys, sorry. Wala. Stock cooking na tayo. Ngayon. Hindi ako naglagay ng mantika. Kaya hindi ako naglagay ng mantika. Dahil, magmamantika naman yan mamaya. Ito po ang ating char suit na chile. Kahit hindi ako naglagay ng mantika, nagmamantika po siya. Kaya gusto siya rin ng mantika, kaya huwag po kayo maglagay ng mantika. Depende po sa inyo. Takpan natin para maghintay ng mga ilang minuto. Ito naman, magandang tingnan. Okay, takpan natin, maghintay ng ilang minuto.
Guys, ito na po ang ating ready-made na chatsu chicken at pork chatsu. At syempre, dahil malamig, nilagang pata. Okay, I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Using Nói số nhà nào ấy. Bông bông. Kemarin na ako. Ano tayo sa bông? ayusin ko muna. Kuha niya karne. Polo. Polo. O Cristo. Naman na din ang Ayun, parang talaga. Okay, so Lalo na nga, sumukbang kayo rin yan. yung chicken Nangas ka yan. chicken chatsu in Chinese. Sarap. Kahit wala lang sa sawan. Yan yan. Ano yung ano? Yan, barbecue yung... Kahit wala lang sa sawan niya, pwede. Kinakaibig ko, no? Yum, yum, yum! Yum, yum, yum! Store ko. Ayan ko. Yan. Ito naman yung hindi na hiwa. Pork. Saka, kami ko puno kanin. Yung pork chatsu. Yan lang. Hindi ko na iniwa eh. Naman yan, no? Malambot siya. Hapso. Yum, yum, yum. Ce n'est pas le japonais. Dami na ka. Dami mo na ano sa... Doon po, ano? Yeah. Hindi ko na pinakita kung paano yun ito, pero mamaya, sasabihin ko. Kain mo na ako. Seryoso mo na. Ano naman ito pang? Ganito kita sa loni. Nilagang.
Sarap. Ayun na. Ba't pa dahil? Braso. Siyempre, yung sapato yan. Kalahati yung anin. Ano sabi? Kalahati ng pako ng baboy. Yung paa niya. Kasi sulong niya ako. Ngayon, Nakablad na rin yung amin na. hindi lang makain na sila. Kaya nandun. Ayun. Ikaw! Pwesto. Si mama pa ako. Okay guys, ganun na lang. Hindi na napapahaba yung video ito para tapos maligin lang. Ito, minarinig ko yung chicken chapsu. Oyster sauce, bawang, luya, daon ng laurel, toyo, at saka light sauce. Alam mo siguro kung alam niyo ba kung ilang araw kung nakamarinate ito? 6 na araw. Mas malasa. Pwede siyang itinda. Dan barbecue nila. Pwede siyang itinda. Lalo ngayon sa Pilipinas. Ay, iskusa. Pwede siyang itinda. Barbecue yan. Yeah. Pwede siyang gawin sa mga kantin na yung sarsu tapsilog. Sa mga pares yan, pwede yan. At saka yung beef. Yung beef, ganun din. Yung iba, pinuporno yan. Ako, hindi ko na pinuporno. Inuno ko lang sa kawali, na walang mantika. Maglalabas din naman ng mantika yan. Kaya ganun na lang guys. Salamat po sa mga nag-subscribe. At ingat po tayo lahat. At God bless po. Bye-bye!